Okay, today we're going to do a different kind of unboxing. Kasama natin today is a all-new, bagong labas, na ITEL QLED na Smart TV na L series. We have here is the 43-incher. May dalawa siyang variant, 32 and 43. So kinuha natin is the 43 inches na variant. So kita natin, it's the biggest one available. And together, pwede mong dagdagan pa ng soundbar tsaka ng subwoofer, which probably I would say na best paired with this TV. Pero itself pa lang, sabi ni ITEL na maganda na ang kanyang sound system. Pero of course, syempre gusto natin itry yung nandito and yun kasama ang subwoofer tsaka soundbar. So before that, unboxing muna tayo. So this is the first ever na smart TV ni ITEL. So I'm really excited na buksan to kasama kayo, no? Siyempre, with my trusty blade, buksan natin. So itabi ko muna yung soundbar, saka yung speaker. Mamaya na kayo. So kita natin dito, Bluetooth capable siya, fast streaming siya, ISDBT, and meron siyang iCast. Sabi niya, 125% wider color gamut for cinema visual. So, well, malalaman naman natin later. Eh, dami pa na sinasabi dito sa likod. Oh, basahin muna natin. 20 watts ang kanyang sounds, wireless connectivity, the A-grade ang kanyang display, frameless design, and Smart TV Pro. So, wag na natin patagalin. So, ito yung kanyang paa. Well, plastic build. So, stand natin dito sa ating table. So, baba ko muna siya. First things first, tanggalin mo na kanyang styro. Then, next, ilabas na natin yung TV itself. Hindi siya mabigat, surprisingly. Sa 43 inches. I was expecting na medyo mahirapan ako kunti sa pagbuhat nito, pero surprisingly not. So, tanggalin muna natin. ITEL na TV. Beat that. No? May nakita ka na bang Infinix na TV tsaka Tecno? Wala, nauna si ITEL. Andito yung mga accessories niya, nandito ka na user guide, andito ka ng power cord, 24 months na warranty card. Well, sa iba 1 year lang. Dalawang AAA battery. Of course, yung mga screw para sa paa. And yung ating remote controller. Yun. Akala ko ITEL din yung brand ng battery Tinco. Kapit natin. Maganda rin yung kanyang design, to be fair. So, try lang natin patayuin kahit wala tayong screw. Kasi wala akong screwdriver dito. Tinamad na no? Yes, it can definitely stand even without the screw. Pag may screw, mas sturdy lang siya. So, okay. So, we're good to go dito sa TV natin. So, right now is to remove these labels para full screen view tayo. Hindi bitin. Yan. So, tanggalin na natin itong sticker na to. Dikit natin sa box. Then, of course, tanggalin ko lang itong mga tape niya sa taas. So, tanggalin na natin yung screen guard niya. Ito yung pinaka-exciting, and fulfilling part is to remove this screen guard. Very satisfying, Yun. I love it. Oh my God. Ayun, tapos na tayo. Ready to go home na. Ay, teka. Hindi ko pa napapaandar. Ito pala yung power cord. Then kailangan ko pala kumuha ng extension cord para mapatakbo natin. Medyo maiksi yung kanyang power cord. It's just 1 meter long lang yung kanyang power cord. So medyo mabibiting kayo konti pag medyo malayo ang tatakbuhan niya. So basically lahat ng ports niya nandito sa ilalim. Let's quickly identify them. So we have the power button over here. Ito yung IR niya. Then meron tayong coax. May gumagamit pa ba nito? LAN port, dalawang USB port. Itong yellow, white, red. May gumagamit pa ba nito? Parang panahon pa ng DVD nito May dalawang HDMI tapos ito pang cable TV, RF, and antenna. So pwede mo rin siya i-mount as wall mount. Ito gagamitin yung mga butas, Mga butas. And by far, I'll be honest manipis siya. Magaan nung binubuhat ko mag-isa. Parang ang gaan-gaan lang niya. Yan naman natin, parang liit lang ng kanyang bezel, Medyo frameless siya. Yan ang kiniklaim ni ITEL. And nandito ang kanyang ITEL na logo. Matibay, mga matibay na mga frames. And ganito ang kanyang paa once na nakatayo. So bago natin i-turn on tong TV na to, buksan ko muna yung kanyang subwoofer, which is this one. Blade, please. So may sarili siyang manual, may sarili din siyang 2-prong cable, may sarili din siyang remote, and ito na mismo yung kanyang subwoofer. Okay lang siya, magaan lang siya, hindi siya sobrang bigat like the other subwoofers na yung talagang solid na kahoy Pero ito, sounds legit naman. Yung kanyang materials. So unboxing the last one, yung kanyang ITEL na soundbar.
So, ito na. Uy. Soundbar. May kable pa ba siya? Parang wala. May accessories pa dapat eh. Meron. Meron siyang maliit na accessories box. Sabi ko sa inyo. So, basically, it's just another adapter. Naku po. 3 paa. Hanap pa ako ng converter. Tanggalin na natin sa plastic. And ganito ang itsura ng ITEL soundbar. Well, it looks nice. Shiny. Yung kanyang surface. Lagyan natin dito. So, bigyan muna natin ng kuryente. Andito yung ating extension cord from Orico. Una, namamblema ako kasi 3 paa itong kanyang saksakan. So, buti na lang, no? Saktuhan to. Itong nabili natin from Orico, no? Meron pa siyang USB port dito sa gilid. Pero, at least, ready tayo, no? Para makapag-testing tayo na maayos. So, basically, this is my setup. Nasa baba yung kanyang soundbar. Nasa gilid yung ating subwoofer. And nandito yung main TV natin. So, right now, pa-power up natin for the first time. I'm not sure, no? Kasi sa ibang TV, ang first time na power up, yung button sa ilalim. Pero si ITEL, hindi naman. Partly yung ilaw natin, mamaya papatay natin para mawala yung glare dito sa gilid, no? Para makita natin yung buo. Pero right now kasi, at least may ilaw sa akin. Para kita niyo ang buti, di ba? The way that I know, itong soundbar natin, prepare natin via Bluetooth later inside. Pero yung sounds na malakas, not sure kung rinig nyo, pero bisa akin pandinig dito, malakas siya. So, we're going to run down yung welcome niya. So, next text lang tayo. English tayo, UK. Next, pili tayo ng bansa kung saan tayo. Medyo na sa baba siguro tayo, no? PH. Oh, walang PH. Other. We're going to use wireless setting, Wi-Fi. Turn on mo lang. So, I'll just key my password. So, tapos na ang ating setup. Pasok na tayo. So, ito yung kanyang pinaka-home screen. So, very simple lang siya actually. Titingnan natin, no? Anong klaseng smart TV siya. So, basically, this is yung ating search. So, here are some recommended videos na meron. So, medyo marami naman. Let's just go to yung kanyang home. So, mostly, mag-hit muna tayo ng download para ma-download si YouTube. And ayun, tapos. So, hanapin natin si Netflix. Yan. Kailangan mo rin siya i-download, no? So, waiting lang tayo. So, installing. Power on. Bluetooth. So, narinig niyo, no? Power on Bluetooth. So, in-on muna natin. So, since nakakabit naman to si subwoofer dito sa via wire sa kanyang soundbar. So, i-connect natin to via Bluetooth sa kanya. Pero siyempre, i-experience muna natin sounds coming from this one before you connect this one para makita natin difference ng sounds nila. No? Kung worth it nga ba na dagdagan itong soundbar or not. So, what's nice naman dito sa kanyang soundbar is malakas ang kanyang wattage. 120 watts siya, high power, and what's nice dito sa kanya is that clear ang kanyang sound. Pwede siya mag-connect via Bluetooth, meron din siya HDMI. Siguro one of the things na gusto ko sa kanya is meron siyang remote control dito. And by the way, ang tawag dito is the ITEL Soundbar Sonic Duo. Mabibili mo to for $2,499 and probably you can get it cheaper if you use yung mga links on the description that I put below or YouTube shopping link natin, no? Baka makamenos kayo using my vouchers from my channel. And by the way, itong ITEL na L series natin na TV na QLED, meron siyang dalawang variant. Ang kanyang 32 inches would retail for a price of 8,049 pesos sa online. And itong 43 inches would retail at 12,799. Also, check the links on the description box below or just simply click yung YouTube shopping link natin. Baka makamenos pa kayo and get it even lower using my vouchers. So, patayin ko muna ilaw para makita natin ng klaro. So, right now, we're looking at yung pinaka-home screen nitong ating ITEL na TV na L series. So, underneath, we see a lot of mga apps, no? Pero you have to install them one by one, depende kung ano mga kailangan mo lang, no? Movie Box, YouTube, Netflix, Prime Video, this is MBC. We have all of the other streaming na site na pwede mo ring tingnan, no? So, meron siyang App Store. Ito pwede natin check later settings, file manager na Chrome, Google Play Store, iCast, and some of the other ibang apps, no? So, let's just quickly check yung kanyang settings. So, pwede mo i-calibrate dito yung mga app manager mo, yung network mo, yung system mo, pwede mo i-check, no? Pwede ka rin mag-check ng firmware update, general, no? So, yung mga menu time, date time, pwede mo palitan dito. Pwede ka maglagay ng screensaver if you want. No? Kung trip mo lang, you can turn it on kung gusto mo. Diba? So, for 20 minutes, diba? Or 10 minutes, depende sa inyo, no? Kung anong trip ninyo.
Wala naman tayo problema dyan. So, pagdating sa sounds, right now, naka-standard mode lang tayo. So, mapapatugtog tayo in a bit. Check lang natin yung sounds, no? Ito yung standard mode lang niya. Pero later, kakabit natin sa, sa surround, no? Probably dito natin check later. Yung kanyang Bluetooth, kakabit natin sa Sound Duo. So, further checking some videos dito sa Netflix. Pero just remember, no? If you have a Netflix account, pwede mo ipasok para makanood kayo ng Netflix, no? Or you can check some Prime Video. You can check some channel din sa YouTube, trending music, some featured gaming, news from all around the world, diba? Yan. So, lahat yan nandito. You can freely navigate this one. Sobrang dali lang naman ang gamitin. And I believe na sobrang easy to navigate itong TV, itong Android TV ni ITEL. So right now, we're going for YouTube. So magsi-search lang tayo. Pwede natin patugtog. Patugtog tayo ng Bruno Mars song. So yan, narinig niyo yung ganda ng sounds niya. Sa TV pa lang yon. So right now, we're going to connect it sa soundbar. And let's see how better it would be. Kasi from 20 watts, biglang magiging 120 watts yan, no? So, should be louder. So, let's just connect it first. So, meron pa rin siya ng mga input menu dito. Pwede ka magkabit ng AV cables, TV cables. Kung meron pang Sky cable, which I think wala na. HDMI din. If you have different players or pwede mo kabit mo yung PC, laptop mo, i-cache mo dito, pwede rin. So right now, I'm looking for its Bluetooth. Ayun, so kita natin dito, nakatago sa network, no? Which is, dapat hindi, no? Which, doon ako nalito. Kaya kanina po nanghanap na Bluetooth na setting, nandito lang pala nakatago sa network. So turn on lang natin Bluetooth natin. So we'll be able to see kung sino mga dapat i-connect natin. Yan, si ITEL Sonic Duo. I-connect natin siya. So pair lang natin. Allow, then i-pair. Bluetooth, connect, sabi niya. Yun, no? Right now, I'm using my remote. Napataas ko yung volume natin. So, let's see it. Ulitin lang natin yung kanta ni Bruno Mars. And let's see how it goes. If the world was ending, I wanna be next to you. Ayun, siguro rinig nyo na yung sound. Yung difference niya pag nandito ka sa tabi, talaga sobrang layo ng difference sa kanilang sound. So, from the soundbar, ang lakas, ang rich ng sound. So, I would say, yung additional mo 2,499, talagang sulit na sulit dito pairing together with your ITEL TV. Itself, okay na yung 20 watts, pero if you want a more richer sound, yung talagang mas dramatic and dynamic yung sound mo, talagang kailangan mo i-pair itong ITEL na Sonic Duo na soundbar. Talagang mas worth it, no? From my point of view, listening to this whole song ni Bruno Mars and Lady Gaga na Die With A Smile, talagang ibang-ibang level niya, no? So let's just go over, since nakabit na natin yung soundbar, let's just check, no? Yung video quality nitong TV na ito. So let's just scroll on and check some of the videos sa YouTube. Search lang tayo ng some trailer. Yan, Supergirl trailer. I was suffering. O hapa, nag-search ako ng gadget. Nasa top search yung Gadget Sidekick ko. Ayos, di ba? So yun guys, nakita din na probably everything na kailangan ninyo malaman dito sa ITEL TV. Siyempre kasama yung Soundbar Sonic Duo. And talagang iba ang level once na kasama yung soundbar. Mas maganda kanyang sounds. Definitely, it's on a whole new level. Now, pagdating sa display, I would say pretty nice, solid. Yung kanang bezel, manipis. So, i-share ko lang ulit some of the key features dito sa ITEL L series na TV. QLED na kanyang display. 20 watts sa kanang hi-fi stereo. May Bluetooth connectivity siya. Sa remote, meron siyang shortcut key para sa YouTube and sa Netflix. Ang kita nyo, Android-powered TV din siya. At the same time, may Google Play Store. Metallic na frameless design. Probably one of the things na gusto ko din dito sa kanya. And meron din siyang over-voltage na protection. Now, if you're planning to purchase one of these guys, I'll pop it on the description box below. Or you can just simply click yung YouTube shopping link para ma-redirect kayo. Baka makuha nyo pa ng even a little bit cheaper compared sa kanyang SRP. Kasi meron kami special collaboration between YouTube and me na namimigay kami ng vouchers between 2,000, 2,200, and 2,500. Depende sa kung anong pinabimigay ni YouTube. So I hope guys may natutunan kayo dito sa video nito, and probably if you're looking for a good smart TV, I think this is probably a good choice from ITEL. So if you like this video guys, don't forget to like, subscribe dito sa ating channel so you don't miss out ng mga good reviews just like this one. Ang ITEL
na QLED L series na TV, 43-incher or 32-incher. Together with the ITEL na Soundbar na Sonic Duo, meron siyang soundbar and meron siyang subwoofer, it can give you a 120 watts na sound which is richer and mas magandang tunog compared sa kanyang TV na stereo. So I hope na i-share niyo itong video nito and I hope to see you on my next video. Peace out. And so, ako para si Richmond and you're watching Gadget Sidekick. What's up? Like and subscribe to my channel. Don't forget to hit that notification bell. For one of my latest uploads, click the dito. And for one of my popular uploads, click here.